For today's video, dahil maulan nga at walang tigil yung ulan, nag-crave ako ng sopa. So, ayan na. Huwag na natin masyadong susyalan. Ito yung chicken natin, hotdog. Then, bumili na lang ako ng kakaunting mantika. Ito yung carrots. And then, gatas. Hinugasan ko na rin pala yung pasta natin. So, let us do this. Ayan, so nagpainit na ako ng, bale ito ay, bale dito ako magluluto sa pressure cooker natin. So, pinapainit na natin. Sa tingin ko ay mainit na siya, pasensya na mga mari ko dahil madilim. Lalagay ko na yung mantika. Pag ako kasi nagluluto, inuuna ko talaga yung luya. So, let us put the luya. Yan. Ilalagay ko na yung sibuyas. And then, bawang. Pwede ko nang ilagay yung chicken. Haluin lang. So, hintayin muna natin siyang magpula-pula na. Ayan. Pag gumigisa kasi ako, nalalagyan ko ng paminta agad. Ayan. So, gamit natin si Boston. Hintayin muna natin siyang magpula-pula. Ayan. Iwan muna natin siya. At dahil natuwa ako kanina, bumili ako kanina ng milk tea. Natuwa ako sobra sa kanyang lalagyan. Ito na siya, nagtimpla ako ng juice. Yan. Super cute niya, di ba? So, feel ko medyo okay na siya. So, ilalagay ko na ngayon yung carrots. Kanya-kanya na lang ng luto yan, guys. Sorry. Diskarte sa pagluto, di ba? Carrots na muna lalagay ko. Sinama ko sa pagkisa. Yan. So, hinalo ko na rin siya. Sorry, medyo madilim. Sabi daw nila, pag marunong ka na magluto, pwede ka na mag-asawa. Yan. So, nilagay ko na yung hotdog. Tama ba yun? Pag marunong ka na magluto, pwede ka na mag-asawa. Ganyan. Ganun ba yun? Yan. Lalagyan na rin natin ng chicken cubes. Ching! Ayan, so kumukulo na. Lagay na natin yung pasta. Sorry. So, nandyan na siya. Tayin na lang natin siyang mag-ano. So, ayan na po siya, mami. Hindi pa luto yung pasta natin. Hintayin lang natin. Lalagay na natin yung cabbage. Repolyo. Ayan. Yung mga excited na akong kumain. Ayan siya. So, excited na akong lumapang. Punong-puno ng laman. Lafang-lafang this later. Hintayin na natin kumulo ng konti. Then, lagyan na natin yung carrots. Ayan na, kumukulo na siya mga sisi ko, mga peshi ko. Lagay na natin yung gatas. Alaska. Kompleto ng pasta natin. So, this is it. Pansit. Finish na yung ating sopas. Tamang-tama sa tag-ulan. Bagyo pa more, diba? Let's eat!